evening mga kalab and tribe. Ngayon naman, we were going to cook bibingka. Bibingka ang ating lulutuin ngayon. Ang ingredients natin is yung sweet makapuno, glutinous rice, coconut milk, cheese, and brown sugar. Okay, let's begin. Ating i-mix yung okay, then we can transfer it in a buttered baking pan. Have to put coconut oil sa dito para hindi magdikit yung ating bibingka. And we will pour out the mixture. Okay, mga Kalaban tribe, let's cook this one. Okay, mga Kalaban tribe, atin nang lulutuin ito sa stove top at sa low fire lang natin ilalagay. Okay? Or sa medium. We call it medium, hindi dun sa high. Okay, and then mayroong nilagyan ko ito ng makapal na dahon ng saging para hindi ito masunog yung ilalim. Okay? Takpan natin ito mga kalab and tribe at tignan natin paminsan-minsan. So this is now the yummy bibingka that my love baked. Look at that, eh? She baked it just on the cooking top. Okay, look at that. It looks yummy. I'm so excited to eat this now. Yeah, look at that. Yeah.
you could see the cheese and the young buko, shredded buko, coconut meat. Yeah, all right. Magandang tanghali mga Kalabin Tribe, ano? Sa umagang ito, sa tanghaling ito, tayo ay kakain. Let's eat. At ang pagkain namin ay yung Tinapang bangus. tinapang bangos. Okay. Last video namin noong mga nagdaang mga linggo ay ginawa na namin to yung smokeless, ano? Yung walang pausok na tinapa. Napakabango. At itong Yung niluto kong bibingka. bibingka. Okay, so Sa we will cooking eat. top lang ito, no? Mhm. Makikita ninyo, no? Yan, oh. Nagtutong din sa gilid. Okay. Yan. Yan, ah. Ito. Kita natin, ano? Mhm. Para makita Sa niyo. cooktop lang. Sa cooktop lang yan niluto ito. Mhm. At, Slow fire. Yeah, slow fire. Okay, so samahan ninyo kami. But before that, let's give thanks to God. Hallelujah. Father God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ and by the fellowship of the Holy Spirit, once again, Lord, we are here. Lord God, acknowledging your holy presence. Yes, You are Lord. Hallelujah. sovereign God. Yes, Hallelujah. Father. Thank you, Lord God, for all the blessings that you are continuously giving unto us. Even for this food that we are going to partake. Yes, Lord. Bless and sanctify this food, O Lord, so that it will give nourishment to our physical body. Once again, Lord, we praise you, we thank you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Amen, Lord. Hallelujah. Alright, so let's Kamay. eat. Mm, Mhm. yeah. Tinapang bangus. Crispy itong ano. Ang sarap-sarap, no? So guys, habang kumakain tayo, hayaan yung magpasalamat ako sa inyo, guys, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aming Love and Tribe channel. Sabihin po ninyo kung ano yung gusto nyong makitang gawin namin, ano, na mag-video. Okay. Wag lang po sigurong kumanta at sumayaw, ano. Naggupit na po ako, nagbuhok, ano. At nagkarpintero na rin, ano? Nagtubero na rin. Sa bagay, kwan lang yun, malilit lang na kwan yung PVC, ano? Actually po, hobby, ano? Gusto na ako namin. Ginagawa po namin. Gardening, cooking, yan. At of course, kasama na yung pamamasyan. But may mga behind the scenes po kaming mga pinagkakabalahan na hindi po namin nabibideo, no? Yeah, we do Uber Eats. My husband do Uber Eats and skip the dishes. Yan. Madalas sumasama din ako sa kanya. Yeah, masama siya. Kasi may mga pinipikapan kami na mahirap mag-park. Mhm. Sarap. Mhm. Mm. Yeah, kainin mo yung kamatis. Mm. Kasi medyo matigas kaya hindi ko maano dahil doon sa ipin ko. Nagpabunot kasi ng ngipin sila, ano. Guys, napakarami nating pwedeng gawin, ano. Isa pa po talagang motivation namin ito ay yung na-share sa mga kabataan o yung ating mga kababayan, ano, na mga magsasaka, no. Napakarami lang panahon minsan. Kaya hindi nila nagagamit sa magandang yung pakinabang, ano. Kasi seasonal po yan, ano. Alam po naman natin yan. So, marami po silang pwedeng gawin, no, na pwedeng pagkakitaan upang umunlad ang pamumuhay. Not only that, kahit na hindi po magsasaka, basta may bakuran ka, na pwede kang magtanim, ano? Kahit na semento yan, pwede po kayong gumawa ng yung mga container dyan, na mga tinatapon na, lagyan lang yun ng lupa. Yung sako. Mag-compost kayo. Pwede rin yung sako. Sako. Marami po. Balde o kahoy. Pagdungtong-dungtungin lang po niyo yan. Kahit yung mga plastic bags nga eh. Hindi sa gabal ang wala kang lupa. Basta may space. Tinapa na walang pausok. Mayroon pong smoke flavor. Nabibili po yun. Ang sarap mga Kalaban Tribe, lalo na yung mga Ilocana, no? Ito yung pagpasko, may ganito, may tinupig. At saka yung biko, pag gumagawa sila ng langis, si Lola Pilis noon, pag gumawa siya ng langis, kasi hindi lang pangpahid sa katawan o panglagay sa buhok yung langis, kundi ginagawa rin nilang mantika. Ginagamit ni Lola Pilis noon. Dami na. Masarap din pa, pang sinangag. Mga East Indian, ginagamit nila itong coconut oil para sa buhok.
Kasi po, kahit po yung kanyang lingkod na wala na raw katulad si Job, no? Nakaranas pa rin ng iba yung hirap. If you will read the book of Job, no? Di po ba na nawala lahat ang kanyang ari-arian, yung kanyang mga alagang hayop, tapos namatay ang kanyang mga anak. Okay. Tapos nagkaroon pa siya ng mga boils, no? From Head to toe. from head to toe, no? Na talagang namamaltos po ang kanyang buong katawan. Napakasakit po. Yet, he did not curse God. He did not lose hope. Yun po, no? So, hindi po nangangahulugan na dumarating sa ating buhay, tayo ay pinapabayaan na ng Panginoon. No, He never leave us nor forsake us. God will never leave us nor forsake us. Kinakailangan lang pong gawin natin yung ating dapat gawin bilang kanyang nilalang. Ano po? Yung purihin siya, pasalamatan siya, at kumilos po, magtrabaho talaga. Kasi nasa Bible din, sa Revelation. Pakainin ang Taong tama. taong tamad. Yes po. Yun po, kaya yan ang katotohanan na huwag daw pakainin ng taong tamad. Kasi nga naman, kung tamad, ano nga naman nagkakainin niya? No? Yeah.